Magandang araw sa inyo mga master. Dito tayo ngayon na magre-repair tayo ng pinto at saka quarter panel ng Isuzu. Ang color code name niya is Cosmic Black. Ayan, so ito yung tama. And then meron dito, kasama na natin. So na-prep na ni Boss Ray yan. Ayan, si Boss Ray. Siya may kasalanan nitong lahat eh. So, gagamitin nga pala natin na barela yan. Ha? So, actually, talagang pa-release na to. Medyo nagka-problema lang do sa paint correction natin. So, anyway, ang gagamitin nating barel is ito, Satajet minigun. So, since maliit lang naman to. Tapos, hinalo natin, may natitira pa siguro yung old paint ng around 15 ml siguro to. Siguro kakasya na to dito. So, i-repair na natin. Mga master, ayun, medyo napatuyo ko na, then okay na cover up ko na yung primer natin. Tapos gagawin naman natin ngayon is we will blend, so i-fade na natin yung kulay natin. So gawin na natin. Master, pwede na tayo mag-clear. So, ang baril na gagamitin natin ngayon, ito siya. Si Satajet X5500. Yan. Yung tip niya is 1.3, tapos yung nozzle niya is an O nozzle. Ayan. So, yung clear coat na gagamitin natin dito is 3550X ang Pro Max, tapos with fast drying activator. So, ayun, tirahin na natin. So ayan po, nakaunang full coat na tayo. So hinihintay lang po natin mag flash off. So 5 minutes pa flash off nito. So, check natin. So okay naman, malinis. So, malinis ba naman siya. So, ayan. Wait po tayo ng 5 minutes before applying the second coat. So far, okay.
So ito yung in-spot natin kanina, no? So check natin yung color. Ayan. Check natin kung tama nga ba yung blend natin. So far, okay. Nice. Ayan. So hindi halata yung kulay na yung pagkaka-repair. Video tayo. Video ba yan? So, ayan, natapos na po yung trabaho natin ng walang hassle. So, okay na okay. So, in-inspect na po ni Boss Rai. So, okay daw. Thumbs up. 2 thumbs up. 2. Dalawa daw. So, okay na. So, I hope po na kahit papaano may natutunan kayo sa amin sa episode, kumbaga vlog number 2 namin. Ayan. Sana po may natutunan kayo. Hopefully po talaga makagawa pa tayo ng maraming video at makapag-isip pa tayo ng magandang content sa sinashare kong video sa inyo. Ayun. Thank you po. Boss Rai. Okay, Ulitin mo ulit. Okay na yan. Salamat po.